Kumusta yung mga pinakamamahal kong Pilipino? Ako nga pala si Paolo at ngayon dadaanan natin ang mga pinakamagagandang music video dito sa Pilipinas dahil marami ngayong mga musikero ang naglisilabasan syempre nasa bahay. Inilalabas nila ang sining at larangan ng paggawa ng mga musika at dahil magaling tayong musikero dito na ginagamit sa walang kwenta-kwentang bagay, gumawa ako ng sabi na natin parang listahan, tier list kung saan natin ilalagay ang mga music video na ito. Iisang dagat. Gusto ko yung galing pan Chinatown. Oh, so basta tungkol siya sa corned beef yung kanta. Yep. Ayun, lahat. Tumaas sa liwanag ay darating. May Imelda Papin dito. Taksil ka! Ito'y nagbibigay ng pag-asa bawat bansa. Ay, hindi ko to kaya tapusin, pre. Alam mo, ang awkward. Alam ba itong dislike? Sabi ko sa inyo, may dislike na to eh. Matik na yan. Hindi ba nila alam na isa sila sa mga problema natin sa Pilipinas? Ano ba to? Propaganda ba to? Ayun na, a song of you discuss Chinese propaganda. Hindi namin kailangan na kanta. Kailangan lang namin kooperasyon. May respetuhin nyo kami. Di ba na yun sa Hague, yung may UN na nagkaroon pa ng mga UN doon na ano, yan o. Ito yung kala nila sa kanila. Pero ito yung sa atin. Isip mo lang gaano karami to kumpara doon sa sinabi ng UN. Ano na nga, panalo na nga tayo. July 12 ba to? Ito arbitration. Kumbaga, ito yung pangkalahatan. Ito yung para sa iba't ibang mga bansa. Hindi naman nila ni-recognize tong desisyon na to. Parang pakialam namin. Para sa RTS lang yun. Command and Conquer. Kung ano may malaking bansa, pakialam namin kung ito yung gusto nitong organisasyon na to. Laki-laki namin. Hindi ka nila ibubuli ng harap-harapan. Parang gaganon-ganon nilang balaki nilang braso ng kapangyarihan yung mga galaw natin. Mararamdaman mo yan sa mga new from Hansia. Alam nyo, yan ang iisang dagat natin. Iisang dislike. Puntahan nyo ay dislike nyo. Paramdam nyo ang katotohanan sa alam nyo ba madadaan sa kanta? Mga hustisyang nilagpasan. Siyempre hindi ko nilalahat. Siyempre itong mga taong to, itong mga Chinese na medical experts na yan, mga tumutulong, walang problema. Pero yung mismong gobyerno, yung kanilang mga superiors, ang hindi tayo nire-respeto. Siyempre pag nakakita ako ng in-check dyan sa labas, hindi ko pagbumumurahin yan. Hindi naman lang kasalanan kung ano yung gagawin ng kanilang bansa, di ba? Ng kanilang mga higher ups, ng kanilang mga superior, mga kanilang presidente, at mga legal bodies. Hindi naman tayo racist na gano'n, pero yung ganito gagawa, kakantahan nyo. Hindi mo kasi maitatago sa charity ang mga kabalastugan na ginagawa mo para sa mga YouTubers yan ang biglang gagawa ng charity para madepensa ng sarili nila na sa mga kupal na ginawa nila. Ako, di ko kailangan mag-charity kasi unang-una, wala akong ginagawa mali. At pangalawa, nade-demonetize tayo. So, ibang-iba yun. Kaya, apply pumunta kayo sa membership natin. Malaking tulong yan. Kung pwede ko na ito i-dislike na paulit-ulit gagawin ko, pero isang beses lang. Harap-harapan na lang tayong ginagamit ngayon. So, ginagamit nila yung pangangailangan natin dahil hirap tayong bansa para, tinutulungan na kami kayo, magkalimutan tayo. Pre! Itong Pilipinas naman, okay lang yan. Ito naman. Muna isipin yung West Philippine Sea. Okay? Pagdating ng liwanag. Okay, tabi ginawa yung dahil sa Winnie the Pooh yung parang ayaw ng mukha ni Xi Jinping. Ang sensitive niya. Si Papa Diggs nga, dami-dami memes. May iba nasasaktan. Ilalagay natin tong napakaganda na Chinatown pa yung gumawa nito. F is for Feng Shui. Ha? Kailangan mo yan. Ito, from Paul. Ian Constantino. 杨君士坦丁。 Ay! Hindi pwede makita yan. Maganda. Gusto ko yung pitch. It is very perfect. I like the cultural appropriation na ginawa mo yan. Ay C for Constantino and China. Diba? Pucha, it all interconnects. Sunod. From Waldo. Pentagon Hexo. Diba? Bakit? ilang yuan ang binayad sa'yo dyan, ha? Imelda pa. Pagkalalaw sa West Philippine Sea, ha? Punyata! Ano to? Emperor and... Don't leave me, please. Ano nangyayari?
Ito mga pinapadala niya sa akin. wants to divorce. She is not Peggy anymore. Nobody wants her. I want her. I want all the islands of the Philippines. Nobody want? Guilty! Hindi Chinese si Sai. What the? Ano to? Ano tong ads na to? From Maki. She's to. Oh! Wasak! Pucha, ano ka kayo from Xavierville sa Reddit Philippines? Napaka-witty nga naman. Dahil dyan na-inspire ako. Gusto ko rin gumawa tuloy ng kanta. Dito sa aming bansa maliit pero nakikita. Mga isang dapat sa amin ay di makita. Dito kayo baka nagahari-harian. Tulungan pa namin kayo makoronahan. Upo siya wordplay. Kasi magkara ka lang mabilis magsalita para kunyari alam yung ginagawa mo. Pero huwag ka tayo maglokohan. Iba ang iisang dagat sa nag-iisahan. Eh! Ay, sampalin mo ng siopaw yan. O siya, ang sukot. Ang sukot ng ginawa ko. Isang kasinungalingan. Hindi naman tanga mga Pilipino eh. Lagyan natin yan. Pucha, alam ko sukot yan ha. Pero kailangan mas mataas tayo dun sa iisang dagat. Dito ka sa E. Dito ka sa E para sa Eyut. Diba? In-Eyut natin. Wasak sila diba sa ginawa ko. Sige na, rapper ako eh. Isa ako 5 minutong rapper. Ito from Brent. Pabili nga po. Ang kaping matapang. Patay na tong Ang mimero. kaping Pero sige matapang. lang. Nakaya kang paglaban. Oh no shit. Pabili nga po. Ang kaping matapang. Hey! Oh! Ang kaping matapang. Oh! I like the beat and the mixing, yo! Pabili nga po. The high frequencies with the low frequencies. Hey! Ang kaping matapang. Nakaya kang paglaban. Pabili nga po. Ang kaping matapang. Ang kaping matapang. Hey! Ang kaping matapang. Pabili nga po. May sound effect pa talaga. Kaping Hey! matapang. Hey! Kaping matapang. Nakaya kang paglaban. Hey! Kuchi gang! Yan yung iyak namin sa pag kinukuhanan kami ng isla. Nasaan yung tapang natin na ipaglaban ng dapat sa atin, pucha? Nag-rhyme, mark beats. Demarcation beat lines. dahil pinag-effortan to, dapat ito. Dahil mas may effort kaysa sa C, lagay mo na sa B. B para sa kapeng bata pa. Kasi bata siya, ano ba? Hindi nyo naiintindihan. Sunod! Bakit wala kang masagot? Madali lang naman intindihin yung lesson. I got a wish, bitch. I got a wish, bitch. Sino to? My Glock on the whip, yeah. My money on dick. You know what I mean? Puro mga Lil Pump ba to? Lil Pump ng Pinas. Sino I got a yan? wish, bitch. I got a wish, bitch. I got a wish. Whip, yeah. I'm gonna whip. Whip, yeah. I gonna whip ye. Numanik on dick. BB Ayan. somewhere. Bibi on some way. Ha? Alienin mo ako sa sarili kong bansa. 个坚韧不拔的纪录片。 Hindi ko alam kung anong lengguwahe yung sinasabi niya. King Prom D. Saan natin lalagay si King, ha? Sandali. Parang, dahil kakaiba ang talento ni King Prom D. Kailangan natin lagyan ng sarili niya dito sa baba. K. Para iyo yan, King Prom D. Sa letrang K. Ikaw lamang. Natalo mo. At least yung doon sa iisang dagat, naiintindihan ko yung sinasabi nila. Kaya naiintindihan natin agad na isang kasinungalingan. Nobody want. Nobody want. Pwede na rin siya sa K para sa kasinungalingan po siya. Ayan, magkatabi na kayo dyan. Wala na F. Hindi sapat yung Feng Shui. Malas. Minalas ka sa aking napiling letra. Sunod! From Elise. Hey! Oh! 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 Hey! Hey! Di ba Chinese to eh? Chinese ba ito nasa ilalim? King the Prom D! Pucha, it all interconnects. Talaga magkasama kayo, wala kang magagawa. From LG, what's the Wi-Fi pa? Tama nga naman, mahirap nga na maintindihin yun. Kaya dapat lang yung save para di na kayo paulit-ulit pag pupunta kayo sa bahay ko, ha? Maraming salamat. Sunod, when you listen to Yasmin. Nandun po kayo sa loob ng malaking bahay at malawak. Naalala ko to si Yasmin. Baby, I don't understand this. You're changing. I understand it. My heart can't take this coming.
Kalimutan mo na yan, sige maglibang. Ay! Huwag ka magpakahibang, Ay! dapat ay tawa lang. Ang problema sa lalaki, dapat iniinda. Iniinda. Pero iniinda natin ang mga ginagawa sa mga isla natin, di ba? Ito yung mga subconscious metaphysics na inilalagay ni Queen Yasmin natin sa mga kanta niya. Maraming salamat. Bilib na bilib ako dito kay Yasmin na kahit ganun ang tao sa kanya, di ba? Pag gusto mo yung ginagawa mo, dapat wala kang paki. Basta masaya ka, yun lang importante. Gusto ko maging masaya ang Pilipinas. Dahil binigyan mo ako ng lakas, Queen Yasmin. Lalagay kita sa taas. S tier. Dahil nasulot mo ang puso ko. Maraming salamat. From Timothy, Filipino mga babato. Batis nagkakaintindihan sila, di ba? Sunod, from Jericho. Panood ko na to natin. Iba talaga pag si Kuya Will! Oh! Kimi no Will! Brad Wilps. Diba? Pucha. O, tama na, makaka-copyright na tayo. Sige na. Kimi no Sense! Ay! Oh! Tama na, makaka-copyright na tayo. Mabinuhay mo mga konnichiwa dito. English mo sa bayan ko! Cow. Hindi ka, kahit Kuya Will ka, hindi ka sa K. Dito ka sa A. Para sa I. Pucha. Yun yung ibig sabihin ng A. Kaya meron yan. Diba, sabi ko sa'yo kaya A yan. Hindi nyo kasi nakaintindihan. Gagawa ng paraan para kayo, Kuya Will. Para sa inyo, gagawa namin ng paraan yan. Diba? So, mahal niya ako. Para sa mga dekalidad natin dito mga tugtugan. Sunod. From Savior. Yung 35 ilang Oh, lo-fi! Yung 35 ilang Oh, wasak ang Mark Beats. Oh, tsaka may Mark Diggs ka. Wasak iisang dagat po Walang kwenta kumpara dito. Dahil si Papa Dig lagyan sa D for Diggs. Diba? Papa Diggs yan. Wala pa tayong pang F. Sino lalagyan natin sa F? Kung nagpabuntis ka para lamahan Joseph ako, Tino. pues hindi ka magtatagumpay. Walanti ka! Tama na! Hindi ako titigil! Tama na sabi! Yoko na. Leche. Tigilan mo na ako! Tama na! Happy birthday! Tama na! Your music say. Maraming salamat, Queen Yasmin. Sunod, from PJ. Boom! Yo! Alam mo na natin. The thing goes grrrr. Skitty kit pop pop. And the poop poop boom. Skia! Hey! You don't know. Tang ina ninyo. Yan, sabihan lagyan sa isang dagat yan, Leche. At from Jovi. Patulugin mo kami mga pusa sa labas. Alam ko walang tao ngayon na nang-google sa'yo. Ayan, nasampal ka tuloy. Ilagay na natin to sa F. F is for feline, di ba? Yun yung subconscious na tinuturo sa atin dito ni Queen niya, di ba? At para lang makompleto na natin yung listahan natin. Ba, kayo, paano nyo to aayusin na? Meron ba kayong gagalawin? Meron ba kayong aayusin? Ito parang swabing-swabe lang to sa akin. Queen Yasmin ating ginawa, di ba? Hindi tayo dito nagbabagaling. Pag bobo tayo. Ang nationalismo, dapat, hindi lang, porket ginawa ng Pilipino, dapat proud na proud ka na. Dapat, ka-proud yung ginagawa mo, di ba? So, tatapos sa ating mga dekalidad na music video ngayong linggo. Sana nagustuhan nyo ang aking paggawa. Ang kasukot-sukot din yan, di ba? Pwede rin natin to palitan, di ba? Gawin natin tong, wala nang angal, yan na po. Kaya rin bayaran. Andun pa rin naman yung letrang K, di ba po? So, andun, tatapos sa ating mga dekalidad na mga musika. Yung ito mga kasukot-sukot at kasulot-sulot na mga musika yung kakanseran dito sa Pilipinas. Pagdating ng liwanag. Ito yung mukha ko ngayon sa ginagawa ko. Tingnan mo ko sa mata, wala kong magawa. Ginagawa ko. Huwag tayo like, share sa mga musikero nyong fresh. Huwag nyo na subscribe. DJ BJ out.